kawag. Welcome po dito sa aking channel. So, dahil huling araw po ng tag-init, hahabol po tayo. Ika nga huling hirit sa tag-init. So, magpa-family bonding po tayo. Pupunta po tayo sa bayan ng Lagunoy. Dito po sa tinatawag nilang Bilog Falls. Dito po sa Lagunoy, Kamsur. So, tara po. Enjoy natin ang huling hirit ng tag-init. So, samahan niyo po ako.
tag-init dito po sa bayan ng Lagunoy, dito po sa probinsya sa amin sa Sur Barangay Kabuturan.